Maganda, mainit at maalinsang hapon UP Banyos Friday na naman po mga batchmates. Live na live dito po sa lungsod ng Kabuyaw. Ako po si RJ. Tambay na ulit sa programa hatid ay samot mga sa kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino ng mga isko at iska ng UP Los Baños. Ito ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. Isang magandang hapon nga po sa ating mga kabatch, yung mga classmates at blockmates na nakatutok mo ngayon sa ating programang Galing UPLB sa Radyo DZLB. Ang tinig ng kaulan, every Fridays po tayo tumatambay dito sa ating programa, no? 3 p.m. hanggang alas 4 ng hapon. Sa so oras pong isang minuto makalipas ng alas 3 ng hapon, kamusta na po kayo mga batch sa gitna ng napakainit na panahon, no? Mag-comment nga kayo ano ang temperature ngayon sa inyo-inyong mga lugar na naabot ng ating pong programa. Right now, dito po sa lungsod ng kabuyao 34 degrees Celsius ang temperatura pero nung nakaraang uh, Miyerkules ko nabalitaan niyo no, sa lugar ng uh, Dagupan, Pangasinan ay umabot sa 52 degrees Celsius ang temperatura na kaya ng makapaso ng balat. So magingat ingat po tayo at uh, ang paalala lagi sa atin ay uminom ng tubig no para hindi tayo ma-dehydrate. And of course, kagabi, kung kayo ay tumutok man o nabasa niyo po sa inyong mga news feed uh, ang ating NCR, tama ba? NCR Plus Bubble ay under general community quarantine with heightened restrictions no ano ba yung mga kabilang doon sabi ay uh, yung mga indoor dine-in services ay bukas na 20% seating capacity sa mga mahilig pumunta sa mga kainan. Ayan. Yung mga tourist attractions din ay bukas na rin up to 30% capacity at yung mga gustong magpaganda at magpagwapo, bukas na rin po yung mga salon, parlors at beauty clinic up to 30% capacity. Pero po sa religious gatherings mga batch ay 10% venue capacity. Pero sarado pa rin kaya yung mga gusto na mag-concert na, no, nabalitaan natin sa ibang lugar, nag-open na sila. Pero sa atin po lugar, sarado pa rin po yung mga entertainment venues, bars, concert halls, internet cafes, billiards and arcades. At, uh, pero pwede nang lumabas, so hindi na hashtag bawal lumabas. Hashtag pwede na po lumabas ang mula 18 to 65 years old sa mga lugar na under po ng uh, GCQ. So kamusta na po kayo sa gitna ng pandemya tuloy-tuloy pa rin po at uh, atin pong uh, na no na talaga sana ay matapos na itong bahagi ng ating krisis uh, na dinadaanan sa ating pambansa at sa buong mundo. Ayan at nakita ko kanina sa comment section napakaaga ng vice president ng ating galing UPLB class no present na po ang nag birthday na si Gen Garma happy birthday Sir Gen Beka man meron ka dyang pa delivery sa ating mga batchmates na nakikinig sa ating pong programa so happy birthday Sir Gen ay yan. Siguro bago natin ipagpatuloy ang ating uh, huntahan at kamustahan dito sa galing UPLB, lalo na may bago tayong segment, ay alamin muna natin ang mga bagong kaganapan sa atin pong pamantasan. Siyempre, hatid po yan ng ating mga kasamahan mula sa UPLB Office of Public Relations. Heto na at aarangkada ang UPLB balita. Palita. ito ilang balita mula sa UPLB. Invention mula sa mga UPLB scientists kinilala sa UPIDI Awards. Pintig 9, tinalakay ang pagkalulong ng mga kabataan sa bisyo. Mga tradisyonal na likang sining ng Laguna, tampok sa Oika Exhibit. Isa ang UPLB kakaw nano biosensor sa 15 imbensyon na kinilala sa 6th UP Invention Disclosure Incentive o IDI Awards na ginanap noong May 7. Ipinagkalo ang gantimpala kina Dr. Lilia Fernando mula sa Institute of Crop Science at Anthony James Franco ng Institute of Chemistry. Sinangunahan ng UP System Technology Transfer and Business Development Office o UPTTBDO ang naturang awarding ceremony kung saan kinilala ang mga inventor at researcher ng UP na nagsumite ng kanilang invention disclosure at patent registration. Ang Kakao Nano Biosensor na dinevelop sa UPLB ay makatutulong upang maagang madetek ang presensya ng Phytophthora palmivora, isang mikroorganismo na nakapamiminsala sa kakao. Pagkalulong sa bisyo o substance abuse ng mga kabataan ang pangunahing paksa sa Pintig 9 Transcend 2 Living a Better Normal, isang extension initiative ng UPLB. Pinangunahan ito ng Department of Human and Family Development Studies ng College of Human Ecology. Nagsimula ang Pintig 9 noong lunes, May 10, at natapos ngayong araw. Sa loob ng isang linggo ay itinanghal ang ilang webinar workshop episodes kung saan tinalakay ang mga sanhinang substance abuse at ang papel ng pamilya at komunidad sa paggaling ng ang nalulong sa mga bisyo. Bukod sa ilegal na droga, kasama rin sa diskusyon ng substance abuse ang labis na pag-inom ng alak at paninigarilyo. Tampok sa mga webinar ang mga resource persons galing sa Texas Tech University, USAID Health Renew, at NAADAC o National Association of Alcoholism and Drug Abuse Counselors. Mapapanood ang mga episode ng Pintig 9 sa opisyal na Facebook page ng Pintig sa facebook.com. Binuksan ng Office for Initiatives in Culture and the Arts o OICA ang kanilang bagong exhibit noong May 11 na pinamagatang Laguna's Living Traditions. Tampok dito ang mga painting na naglalarawan sa mga tradisyonal na likhang sining mula sa iba't ibang bayan ng Laguna. Kabilang dito ang paglililok, paghahabi, paglalala, pagkakayas pagtataka at paggawa ng tsinyelas. Likha ito ng anim na visual artist mula sa Laguna na sina na Carla Sahona Santa Cruz, Lito Brion Balaran, Bernard Vista, Joey Ann Aginaldo, Camille Dailo Encarnacion at Dr. Antonio Jesus Kiloy. Binuksan ng Laguna's Living Traditions Exhibit bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Heritage Month ngayong Mayo na pinangungunahan ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA. Matatagpuan ng exhibit sa Sining Makiling Gallery sa basement ng DL Umali Hall at bukas ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon, lunes hanggang bernes. Tatagal ang exhibit hanggang July 9. At yan po ang mga nakalap naming balita mula dito sa UPLB. Ako po si Jessa Arana, naguulat para sa UPLB Balita. At atin pong napakinggan ang UPLB balita natin sa atin ng ating mga mula sa Office of Public Relations. Siyempre sa pangunguna ng kanilang direktor at president ng galing UPLB class. Ayan, na si Sir Mark Lester Chico na naunahan ni Jen na tumutok at mag-comment. Kaya po sa ating mga classmates dyan, mga blackmates at batchmates, mag-comment na po kayo sa mga gusto magpabate or nais pong makilahok sa ating discussion mamaya kasama yung ating mga guests no, sa ibang segment ng ating programa feel free po na mag, uh, mag iwan ng inyong mga mensahe sa comment section. So mabilisan lang balikan natin ng mga binanggit ni uh, Jessa no sa ating uh, UPLB uh, balita. So congratulations sa ating mga UPLB scientists no na sila Dr. Lilia Fernando mula sa iCrops at Anthony James Franco ng Institute of Chemistry dahil yung kanila pong uh, technology ay uh, kumbaga nakatulong po lalo sa sektor ng agrikultura kung saan nadedetect po yung presence ng isang microorganism na nakakapaminsala sa kakao. So congratulations po sa inyo. At uh, meron din pong isinagawang uh, webinar nitong kamakailan. Ang College of Human Ecology, oh. yan yung mga guests natin sa Tata UPLB, no? yung kanilang Pintig 9, Transcend to Living a Better Normal. No? Tama po yung kanilang mapinag-uusapan ngayon regarding sa impact no ng uh, substance abuse sa ating mga kabataan. At siyempre yung sa huling uh, balita natin ay meron daw art um, installation no, art exhibit sa uh, ating sining Makiling gallery no. At ito ay tungkol sa mga Uh, living traditions or art crafts ng ating lalawigan ng Laguna. Naku, tanong natin kay Sir Jerry, ibig sabihin open to the public ba ito, Sir Jerry? No guest natin si Sir Jerry ya po ng Oika nung nakaraan tungkol naman sa UPLB Community Pantry. So mamaya ay babatiin ko yung mga nakatutok po sa atin pong uh, pro programa dito po sa galing UPLB pero bago ang lahat no merong pong advisory ako nakita sa Facebook page na i-follow niyo po Facebook page and other social media accounts ng University of the Philippines Los Baños sa so, mga nanirahan po diyan sa UPCO na mga faculty reps at staff no na nabasa ko lang po ito na postpone daw po yung naka-schedule supposedly na power interruption sa May 16 So magatamay na lang po sa up, tayo sa update mula sa UPLB at sa NGCP. So good news yan, lalo na napakainit ang panahon. So hindi tuloy ang power interruption sa May 16. Ang oras po natin ay labing isang minuto makalipas ang alas tres ng hapon at bago tayo dumako sa ating bagong-bagong segment na to class UPLB ay uh, magbigay daan muna tayo sa ilang paalala ng himpilan. Magbabalik po ang galing UPLB dito sa Radyo DZLB ang tinig ng kaunlaran. Noong eleksyon 2019, 31% ng kabuang botante ay mga kabataan. Ngayong taon, ang kabataan ay nasa 68% ng 4 na milyong inaasahang karagdagang magparehistro. Bilang pagikayat na magparehistro, bukas ang Comelec kahit Sabado hanggang 30 ng Setyembre 2021. Bakit importanteng magparehistro? Una, karapatan mo at responsibilidad mo ito bilang Pilipino. Pangalawa, may kapangyarihan kang ihalal ang mga nararapat na pinuno. At pangatlo, nasa kamay mo ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Ano pang hinihintay mo? Tara na at magparehistro dahil... May nalawa Sa At nagbabalik nga po ang galing UPLB sa Radyo DZLB ang tinig ng kaularan. Sa mga ngayon lang po nakatutok sa ating programa, every Fridays po tayo no? 3 p.m. sa fb.com slash radio DZLB. At syempre, mapapanood din po yan sa ating YouTube channel no ng radio DZLB. So please follow, like, and subscribe dahil sabi ni Chad, nasa more than 2,500 na po ang followers natin sa radio DZLB. At kailan lang po natin ito sinimulan. Kaya congratulations po. Patuloy po namin i-encourage ang UPLB community na tumutok sa mga programa at activities po ng Radyo DZLB. Of course, we have our program leader, Kakey, no? every Um, other Friday 7 PM po 'yan no kasama uh, ang UP Combrod Sock Radio DZLB at siyempre ang uh, uh, Youth Development Affairs of Laguna at syempre yung ating pong, uh, community cable TV program na dito sa Laguna na every Mondays naman po napapanood ng live 11 AM at napapanood sa Royal Cable TV Channel 6. Bago tayo siguro dumako mga batch sa ating uh, bagong segment ay binabati muna natin ang mga nakatutok ng live sa ating programa. Tulad, tulad na lamang ni Kla Garcia, ni Mark Devon Maitim at uh, nanonood din ang mga taga UPLB Alumni Association ngayon. ay eh, guess nyo, guess ata natin sa tatak ay uh, isa sa mga opisyal ng UPLB AA. Si Tris Laksa, si Ma'am Charlie na nanonood din mula sa OVCRE. Of course, our Vice President, Gian Garma. Si Mary Jane Hernandez Santa Ana, si Joan Marcelo Velasco Orot at si Sir Chris kalamlam at sa ating comment ay may nagsabi si Ma'am Tere Peralta, good very hot afternoon po. At syempre present na rin ang ating president ng galing UPLB na si Sir Mark Mark, Sir Mark Lester Chico. So hintayin po namin ang inyong mga comments sa atin pong programa. At uh, ito na nga po dahil sa oras na labing limang minuto makalipas ang alas tres ng hapon ay uh, tulad ng pinangako kung meron tayong mga bagong mga na tatamlay sa atin pong programa mula sa UPLB Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Heto na po ang ating bagong segment na Tuklas UPLB. Okay. So habang inaayos natin ang mga bagong ganap no, sa segment na to, ay eh, pakikilala ko na sa inyo ang mga kasama natin sa atin pong programa. Tulad po ng aking nabanggit ay tuwing second and fourth Fridays of the month, ang mga kasama natin ay mula sa UPLB OVCRE para ihatid ang mga latest research, um, development and extension public service initiatives ng atin pong universidad. At pag uh, second of uh, pag second Fridays ay tungkol sa research. Pag fourth Fridays naman ay tungkol sa extension. Extension, ano ba nangyayari sa akin? So ibalik natin ang bumper natin. Heto na po ang Tuklas UPLB. Okay, ayan. So ngayon ay tuklas UPLB at kapag tuklas UPLB at tungkol sa research and extension ang ating bagong makasama at segment host ay uh, papasok na ngayon si Harleen Viesca. Harleen, magandang hapon. Saan bang ang location mo ngayon, Harleen? Ayan, Harleen, hindi ka namin narinig kasi kailangan mo mag-unmute. Ayan! Harleen, magandang hapon. Magandang hapon RJ at magandang hapon po sa inyong lahat. Ang pinakauna nating guest dito sa Toklas UPLB ay isang university researcher at ang head ng Plant Pathology Laboratory sa Institute of Plant Breeding ng College of Agriculture and Food Science. Walang iba kung hindi si Dr. Mark Angelo O. Balendres. Welcome po sa Toklas UPLB, Doc Mark. Yes, Harleen, magandang hapon po at magandang hapon din po sa lahat ng ating mga nakikinig at nanonood ng mga bisita or viewers sa Facebook or sa YouTube din po. Ayan. Muli po, sir, maraming salamat po sa pagtanggap sa aming imbitasyon at hamon na rin na Umere Online upang mas ilapit pa sa publiko ang research, extension at development initiatives ng UPLB. So, para po tayo ay makapagsimula na sa talakayan, ang inyo nga pong field o expertise, Doc Mark, ay plant pathology. So, sa madaling salita po, Sir Mark, ano po ang plant pathology at ano ang ginagawa ng isang plant pathologist? Yun. Thank you, Harleen. Uh, thank you for inviting me here as well sa, uh, to Class UPLB. So ang plant pathology po is a branch of science that deals with the study of plant diseases, so yung mga sakit ng halaman. At ang um, plant pathologist, ang tawag sa na, nagsasaligsik ng mga sakit ng halaman. Um, hindi lamang yung mismong sakit, kundi yung sanhi ng sakit, bakit nagkakaroon ng sakit, at ano yung pwede nating gawin para mapuksa or ma-mitigate yung impact ng mga sakit or mga pathogens na dumadapo sa ating mga halaman. Mm -hmm. So, sir, sa plant pathology po, Bas, uh, meron po kayong pinaka-focus po na halaman na tinutukuyan niyo po or pinag-aaralan niyo po ang kanyang mga sakit o kanyang kondisyon? Mm -hmm. um, sa ngayon, ako po ay lead pathologist po ng mga vegetable crops. So yung mga kamatis, pepper, eggplant, at kung ano-ano pang mga vegetables crop. Uh, at the same time, kami din po ay nag-aaral ngayon sa dragon fruits, which is uh, considered a high-valued cash crop as well. So ngayon, pinag-aaralan namin yung mga fungal at bacterial diseases na ng mga bacterial and fungal pathogens na nagkukos ng mga diseases sa mga halaman po na ito sir na banggit po na sa vegetables po kayo nag uh, nag focus meron po ba kayong kaugnay na inspiration po or karanasan na nagtulak sa inyo, sir na magpakadalubhasa dito sa plant pathology a uh, bit of a tough question um, i guess uh, the experience and the education itself is uh, these two are the inspiration para mas nag-focus pa ako sa research um, I have a degree in agriculture But then um, yung experience ko as a researcher talaga sa plant pathology Dito sa Institute of Plant Breeding Yun yung parang naging tipping point na I want to do plant pathology So I guess um, I realized after having an advanced degree At saka nagkaroon ako ng regular position sa IPB I realized that I am more useful as a plant pathologist, kesa uh, maging something else. So I guess using the um, knowledge and using the experiences, um, mas my contribution ako sa community, scientific man or magpa sa social uh, community. Kaya um, still until now, um, I'm practicing research in the field of plant pathology. iyon ang ganda ng pong uh, inspirasyon niyan at karanasan sa inyo Doc Mark at siyempre kitang-kita po talaga ang inyong mga achievements na nagpapatunay po ng pagbibigay niyo ng kahalagahan sa plant pathology at isa na rin po kayo sa mga matutunog na pangalan sa field na ito para po sa kaalaman ng lahat si Doc Mark ang pinakabatang recipient ng GO Affemia Outstanding Plant Pathologist in Research at para na rin po siguro mas maiparating natin sa ating mga manonood, Doc Mark, bakit nga po ba napakahalagang pag-aralan ang mga sakit sa halaman po? Yan. Yeah. Um, thanks for the question, Arlene. Um, I think tayong mga tao are we're very connected with plants. Um, we rely on plants because they provide us food and also they provide food for the animals na kinakain din natin. So um, aside from that, ang mga sakit den, um, they are important. They interrupt yung sa supply ng food and materials natin. And so with the uh, reasons na importante ang halaman, importante ang mga sakit, I guess uh, pag pinagtunan natin ng pansin nito, we could help in um, mitigating yung impact ng mga sakit na yon doon sa production system. So, we rely on these plants for food and clothing. So, for instance, yung cotton natin, uh, sa fashion, galing yung sa plants din. So, even medicine, nagre-rely din sa plants. So, ngayon sa COVID-19 pandemic, if na, na, na nakikinig rin kayo sa palita, may mga plant-based uh, vaccines daw na ginagawa. So, we rely a lot on plants. And because itong mga sakit nito ay nag reduce ng yield ng mga halaman at even yung quality ng mga kinakain natin importante na pagtuunan natin sila ng pansin para ma ma continuous pa yung production ng healthy food para sa mga tao kasi uh, in the coming 2050 tumataas na po yung population natin so we need more food to feed the global population Yan take note po sa ating mga batchmates at classmates, itong mga points na nire-raise ni Doc Mark. At baka ito na rin ang maging motivation ninyo para katulad ni Sir Mark ay i-pursue nyo din ang plant pathology, whether sa bachelor's degree nyo or sa advanced studies. At Sir, dumako naman po tayo sa inyong uh, buhay bilang university researcher. Base po sa aming nakalap na informasyon, kayo po Doc Mark ay meron ng at least 12 research projects na nilid or kasalukuyan pang nililid. So, sir, matanong ko lang, ano or alin po sa mga research projects na ito ang inyong pinaka-paborito o pinaka-malapit sa inyong puso at bakit? Um, parang ang hirap pumili ng favorite, Harley. But um, lahat, lahat naman ng mga projects na yan, uh, hinawakan ko, uh, I, I consider them as all of my all all favorites kasi um, these are the projects na ginusto kong gawin. Um, but syempre, um, sabi nga nila, every first daw is special. So I guess ang una kong externally funded project was the Dragonfoot Pathology work dito sa IPB. And siguro doon ko din um, naipakita that our group could implement the project, we could manage the project, and so doon nagsimula yung um, Uh, reputation namin para magkaroon ng mga panibago pang projects so i guess nagbuhus nagbuhos kami ng hard work effort commitment and especially yung mga staff namin talaga na nagtrabaho doon um, uh, it paves way to more research funding and also research collaborations at pinapasalamat pinapasalamatan ko yung mga research associates namin at etc value kasi doon sa project na yun uh, nagsimula yung additional projects uh, namin. But as I've mentioned kanina hali uh, lahat ng projects ko they're all my favorites. Malapit sila sa puso ko. Yun lang. Meron talaga yung sinasabing special kasi doon nagsisimula, doon ka nagsimula and then doon din nag-spread yung ibang mga projects. Ayun. sir. Oh, so yung mga workmates ni Sir or yung kanyang mga team at staff, huwag kayong po magtatampo kung merong isang nabanggit na favorite si Sir dahil yun ang pinakauna niyang project. So, hindi pantay-pantay -pantay kayong lahat sa pagmamahal Doc Mark. Pero Sir, mabalik tayo dun sa Dragon Fruit na research project niyo po. Um, ano po kaya yung pinaka-impact ng research na ito, lalo po siguro sa field ng plant pathology research? Mm para nasa kompre ako ngayon Harley Um maraming mga significant. Uh, maraming significant outputs yung project uh, from a plant pathology perspective. Uh, Ang Unang-una na is meron tayong mga sakit na na nakita na hindi pa alam ng ibang dragon fruit producing regions or countries. Um, mostly sa aming mga reports na na publish ay mga unang country record ng mga sakit na yon. So before natin makontrol ang isang sakit, importante na malaman natin kung ano ba yung nagkukos ng sakit. Kasi baka mali yung ating magiging control measures pag mali ang ating pinagtuunan ng pansin. So, etiology which is the study of the causal agents, um, inuuna namin yun. And then, gusto naming malaman kung ano yung naging epekto nitong mga sakit nito. Kasi hindi naman lahat ng sakit matatawag natin destructive. May mga sakit lang na tinatawag natin minor diseases. Meron ding mga major diseases. Yun naman yung talagang nag, nagkakos ng reduction ng yield natin. So sa Philippines, na-identify namin na may dalawa o tatlong mga pathogens. Pathogens ay mga mikrobyo na nagkukos ng sakit. At um, ang information na to ay nag doon sa pag-select namin na tinatawag na resistant plants. So sa Institute of Plant Breeding, ang aming mandate is really to select or develop or explore plants na may mga resistance na capability para um, ma-fight nito ang infection ng isang pathogen. So doon sa mga baseline information na na-generate ng project, nag-lead ito towards um, identification ng mga control measures na hopefully pag na-deploy natin sa field, uh, makikita natin na effective para makatulong ito sa ating mga farmers para ma-mitigate uh, yung impact ng mga sakit na nasa kanilang dragon fruit area. Okay so ayun po maraming salamat po at meron kaming pasilip sa inyong uh, research project sa detalye ng iyong research project, sir. So, natanong po natin yung impact. Pero sir, syempre, habang ginagawa natin tong research project na ito, uh, meron tayong iba't-ibang mga ginagawang proseso. At bilang isang university researcher dito sa UPLB, matanong ko lang din, sir, kung sa ilang taon nyo po na experience as university researcher, ano-ano po yung mga pagsubok or challenges na kadalasang pinakaharap nyo po? Mm -hmm. Okay, sana hindi din ako mawalan ng trabaho kung sasabihin ko yung mga challenges na 'yon. Uh, but anyway, I think, um, hindi lang ako yung nakakaranas nito and I think many din yung mga nauna pa sa akin ng mga researchers. Um una-una is yung um, procurement process po natin. Um, I I do understand na like, it's a system hindi lang naman ito dahil dito sa sa UPLB. Um the the procurement process natin itself uh, cause, uh, causes delay ng mga materials and reagents na gagamitin namin sa project. And at the same time, um, may experiences din kami na it reduces the quality of the materials na nakukuha namin kasi may bidding process. So um, yun, challenge siya pero minsan naman natutulungan din kami ng mga tao regarding paano namin i-approach ito para makuha namin yung mga uh, materials na kailangan. At at the same time then may mga support din kami lalong lalo na dito sa lab. We have uh, another research group kay Dr. Fede La Cueva. So uh, tulong-tulong naman kami doon sa mga reagents and materials na kailangan muna pag wala pa yung mga reagents and chemicals sa ibang projects. So parang meron ng arrangement dito sa lab. Um, second naman, lalong-lala na sa mga nagsistart pa lang sa research, um, yung funding opportunities. So merong DUST and merong DABAR. Uh, ako po yung lubos na nagpapasalamat sa DABAR at DUST kasi um, sa first year ko as a regular researcher, uh, nagkaroon ako ng uh, projects from these two uh, agencies. Pero uh, may mga kakilala ako na pahirapan talagang kumuha din ng funding uh, uh funding sources. Eh, uh, luckily, meron tayong tinatawag na basic research program sa, sa OVCRE, Laking tulong din yun. ah uh, nakakuha din ako ng funding doon. Pero um, hindi siya kasing comparable doon or hindi siya kapareho ng mga funding, funds na nakukuha natin sa ibang funding agency. And I guess um, uh, kung mapa medyo mataasan natin konte laking tulong na din yun sa mga researcher. Ang siguro ang pinakahuli na napansin ko at siguro napapansin din ng iba, um, researchers sa UPLB or sa kahit anong UP system na universities or constituent universities, um, we do not enjoy the same benefits na nakukuha ng mga faculty, lalong-lalo na sa promotion. So for us, we need to wait na may mag-resign, mag-retire, at saka wag naman sana Uh, mamatay. So, um, yun yung pwede lang na uh, makakuha ng promotion because we have to wait for the item position para gan para apply uli uh, mas higher pa sa position namin. So, I, I, think yung tatlong yun ang medyo nakikita ko. Uh, yung iba minor naman na na-address naman. Pero kahit na meron yung mga challenges na ito, um, na nagpapasalamat ako sa mga Um, sa aming mga administrators na tumutulong sa amin para ma din yung impact ng mga challenges na ito, lalong-lalo -lalo na din sa mga kasamahan ko dito sa Plant Pathology Lab, kay Dr. Fede La Cueva, uh, kay Mr. Wyron Rituta, at sa director din po na nga si Dr. Rodel Maghira po. Ayan, salamat po Sir Mark sa inyong mga raised concerns at sigurado ako na itong mga binanggit niyo pong uh, challenges ay nakaka-relate din ang ating iba pang mga research extension and professional staff or reps na nakatutok sa atin ngayong hapon at sana nga po ay matugunan pa rin, matugunan ito lalo ngayon ng ating uh, administrasyon po at sir dumako naman po tayo dahil ngayong ngayon nga po ay kaka-announce lang na tayo ay mag-shift na from MEC uh, MECQ to GCQ so sir dito sa kinakaharap nating pandemya, for sure po nag-iiba-iba rin yung ating daloy sa pagtatrabaho. So bilang researcher po na madalas siguro ang oras nyo po ay ginugugol nyo sa laboratorio o sa field, ano-ano pong adjustments ngayong may pandemya ang kinailangan nyo pong gawin para maipagpatuloy ang inyong mga research projects? Hmm. Um, kami po ay uh, sumusunod sa guidance at instructions po ng university, lalang-lalang dito sa, sa IPB. Kaya um, laking, laking malaki yung impact ng changes ng mga guidelines natin, lalo na from ECQ, MNCQ, GCQ. Sa, sa group naman namin dito sa, sa plan path, um, nag, uh, may work from home arrangement kami para ma-lessen yung number of people na pumupunta sa lab. At nagbawas din po kami ng mga research experiments namin para hindi din um, marami ang gumagamit sa lab at sa field. Uh, minsan nga lang, uh, kailangan talaga nilang pumunta, so nire-reduce din namin yung time na pagpunta nila, and then the rest of that, um, work from home sila. At marami din naman silang natatrabaho sa bahay, kasi medyo naipon din yung mga data namin from before the pandemic. So nung nag-onset yung pandemic, um, nagsulat yung mga research staff namin and we're very lucky na nakapag-draft sila, nakapag-submit nakapag ng mga manuscripts and uh, some of these manuscripts have been published already. So I guess ngayon na medyo is more than one year na, um, need na din talagang bumalik sa lab para kumuha ng additional data at tsaka makumply yung mga naipangako namin na mga... Uh, goals and objectives or outputs ng mga projects. But at the end of the day, um, yung health at safety pa rin talaga ang kinukonsider namin sa mga staff namin. And as much as possible na um, hindi naman essential at, at critical yung gagawin nila, ay sa mag-work from home na lang po sila. So, ayun po. Ayun. Po. And so, Uh, buti na lang po sir at magpapasalamat po tayo sa inyong uh, institution po dyan na talagang uh, inaalagaan po nila at pina, nagbubuti po nila ang pag-aalaga pag sa inyong health and safety. At syempre, sir, mabalik tayo. I-congratulate ko po muna ulit kayo dahil po kayo ang isa sa pinakabagong outstanding senior researcher in the natural sciences. At ito nga pong award na ito ay ginawad noong ikaw 112 na founding anniversary celebration ng UPLB. So congratulations po muli, sir, sa inyong award. At kaugnay din ito, sir, Yes sir, kaugnay nga din po nito, marami sa mga nakatutok po sa ating programa. Ang gustong malaman kung kayo po, Doc, ay bukas ngayon para sa research collaboration. Siguro po, uh, ano-anong mga study, Doc, mark ang inyong ninanais na pagkaabalahan o kaya naman po ay ano-ano po mga expertise at background ang inyong hinahanap sa mga researchers para sa collaborations na ito. Yan. Yeah. Um uh sa research naman, um, it's always open for collaboration. At minsan, uh, minsan yung collaboration na yun pag nag-start na din kayong mag-usap uh, mag, mag, usap dun sa tao. So minsan na lang lumalabas na yung idea pag tapos na kayong mag-usap. So for us naman, at the moment, um, we're going towards um, rapid disease phenotyping na mas mapabilis yung pag-identify namin ng mga resistant lines at varieties. So Uh, at the moment naghahanap kami nun sa mga may mga expertise sa dig digital technology um kasi gusto din nun malaman kung uh, mas paano mapabilis yung pag identify ng ating uh, mga microbial mga pathogens na nagdudulot ng sakit and always welcome kami sa mga plant breeders hindi lang sa UPLB but plant breeders sa buong Pilipinas para um, uh, makipagwork sa amin sa kami ay Part ng plant pathology, tapos sa kanila is yung mga different reading lines na pinaproduce nila. Um, open pa rin kami sa collaboration with plant physiologists kasi um, tinitingnan din namin yung mga mechanism kung bakit naging resistant yung halaman, uh, ano yung mga physiological changes dun sa halaman pag merong sakit at walang sakit, at kung itong changes ba na ito ay nakikita natin sa mga susceptible o yung mga mabilis tapuan ng sakit at yung mga resistant lines. So, pero gaya nga ng sabi ko kanina, um, kahit anong field, I think pag, pag nag-usap kayo, bigla nyo lang maiisip na, uy, pwede natin gawin yan. So, I guess um, kung sa tingin nyo may pwede tayong gawin or kung sa tingin nyo ay may mga ideas na pwedeng i-incorporate ang plant pathology. Uh, we are more than welcome na mag-discuss ito sa inyo at i-discuss din sa amin ito. And then we'll take it from there. Ayan, kung kayo po ay interesado sa research collaborations at may background po kayo sa digi digital technology, sa plant breeding, lalo po sa mga plant breeders natin dyan mula sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas at mga plant physiologist, mag-email lamang po kayo sa aming opisina sa obcre.uplb at up.edu.ph at po namin kayo kay Doc Mark Valentes. At may mensahe po si Sir Gen Garma, sana all multi-awarded awarded researcher. Hashtag academic goals. Pada yun, Sir Mark, sabi po ni Sir Gen. Ayan. Um, Meron din pong incoming question from Ms. Marlin from OVCRE. Ano kaya ang plans ni Doc for extension or assistance sa grassroots level? Um, I certainly believe that um, yung science na ginagawa namin would be useless kung hindi ito matranslate sa field at ma maipa Mahage sa mga stakeholders natin, and usually these are the farmers, the growers, um, other researchers, and um, students, even students. So for us, we're doing our best in terms of disseminating this information sa mga webinars namin, um, meron kaming mga various consultations with other people from other universities, and even here in UPLB. Um, when it comes to plants, uh, we we are collaborating with people who knows extension well more than us. But as much as possible, we're learning from them as well from an extension perspective. Because it's na for you to deliver information directly to the stakeholder rather than having a third party. But we always welcome help and support and assistance from our extension uh, extensionists. Um, and other support uh, staff, natin, and we're, we're grateful for uh, the office of the vice chancellor for research and extension. Because, um, pag mga merong exposure sa aming mga research, uh, they're always there uh, to ask us about this and that. And then minsan pag uh, may mga consultative uh, uh, deliberation, uh, lagi naman nagtatanong. So, um, ayun we're open for collaboration in terms of extension. Then, as plants, we were always uh, doing our best in terms of webinar and uh, also providing free consultation din growers and farmers natin at even dun sa mga different companies na related to plant breeding and plant pathology and in agriculture in general Ayun, maraming salamat po, Doc Mark, sa inyong uh, pagentertain pag-entertain sa question ni Tita Marlene. Yan. At para naman po sa ating kaunting dag dagdag kaalaman, it's a challenge ko si Doc Mark at kayo rin mga batchmates at classmates dito sa ating mini-game. So meron tayo ngayong ilang jargon or technical terms po, Dr. Mark, na naka-jumble ang kanilang letter. So, ang mga viewers natin at si Doc Mark ay susubukan itong buuin at i-explain ng mabilis or simple ang kahulugan nito. So, syempre, kasama na rin na mababanggit kung saan o kailan ito ginagamit. So, ang mga salitang ito ay may kinalaman sa pananaliksik, sa extension, or sa ngayong hapon sa plant pathology, or maaring mga activities o labo, uh, activities sa laboratory laboratorio at sa field. So, ready na po ba kayo sa ating maikling game, Doc Mark? Ready na po, Ms. Harleen. Yan. Ang mga viewers natin, ready na ba kayo? I-type nyo lamang po ang inyong mga sagot sa ating comment section. So, para sa ating unang word. Yun. Sasabihin ko, Ms. Harleen. Yan. Ano oh. kaya? Yan. Yes po, sir. Ano kaya itong uh, so word na ito? This one is um, etiology. Etiology. So, nabanggit ito ni Sir Mark kanina. So, ang etiology nga po, sir, ay tungkol sa? Well, it's, a, uh, it's the study of the cause of the disease. Yung sanhe ng sakit. Yan sanhi ng sakit ang etiology. Take note mga batch at class rates. Meron bang nakasagot sa ating mga manonood ngayong hapon? At para sa next word, no, word number two. So this Ayan, one... medyo mahaba-haba ito. Um, pathogenic ito, pathogenic. Pathogenic. Ayan, nabanggit din ito ni sir. So ang ibig sabihin ng pathogenic ay nagkukos ng sakit. Sir, tama po ba? Um, yes, malapit na dyan But it's the the ability Of the microorganism To cause a disease So it's yung ability niya to cause a disease yeah. yan. Yes, yung ability Na mag-cause ng disease Word number three um, Ayan, yan. Parang, parang hirap nito uh, uh, Plant disease <laughs> Plant disease Ayan, two words na ang plant disease, syempre, pag si Tagalog, ito ay sakit ng mga halaman. Okay. At para sa ating last word, ayan, ito po ay host range. Ayan ayan. Host range. Sir, ano po ang ibig sabihin ng host range? Ayun, ang host range po ay yung term na binibigay natin Uh, pag gusto nating malaman yung mga different species ng halaman na kung saan yung particular na pathogen or particular na mikrobyo na nagkukos ng sakit ay nagkukos ng sakit dun sa mga halaman na ito. So maaring yung host range ng isang sakit ay sa vegetables lang, meron ding sa mga fruit crops lang. So ito yung term na binibigay natin pag, uh, pag collective tinatawag natin yung mga halaman na Uh, susceptible doon sa uh, sakit na yun. Mm, yun. So, ang mga words na, na tuklasan po natin ngayong hapon na may kinalaman sa plant pathology, ulitin ko lang po ay etiology, pathogenic, plant disease, at host hostage. So, sa ating mga susunod pang episode, marami pa kayong matututunan na mga terms or jargons na makakatulong din sa inyo upang mas maintindihan pa ang agham sa likod ng mga R&D initiatives ng UPLB. At bago po tayo magpaalam ngayong hapon Doc Mark, may mensahe po ba kayo o mga paanyaya para po sa ating mga manonood? Um, uh, maraming maraming salamat po sa galing UPLB. lalo na, na sa 2 uh, class UPLB for having me here at na, na na exposed din po namin yung mga ginagawa namin dito sa Plant Pathology Lab na Institute of Plant Breeding. So thank you din Harleen for Uh, hosting well dun sa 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 part na to. And also, I'd like to thank all my collaborators, funding agencies, at mga research associates and support staff namin dito sa Plant Pathology Lab for the commitment to continue their um, um, commitment and hard work sa trabaho para ma-generate namin yung mga information na magagamit ng various stakeholders. Kung kayo po ay my time sa May 20, meron po kami tinatawag na second virtual scientific conference. So last year, nag-scientific conference kami via Zoom. So this year, because of that success, magkakaroon kami ng second virtual scientific conference and highlight po nito ay yung mga research na ginagawa po ng ating mga junior plant pathologists and mga young scientists. At uh, hopefully, maka-attend po kayo kung gusto niyo pong malaman kung ano po yung ginagawa ng ating mga young researchers po. And muli, maraming salamat po sa panyaya dito po sa Tukla CPLP. Uh, sir, kailan nga po ulit itong conference na ito para sa oh. reminder sa ating manonood? Uh, this will be on May 20 from 8 a.m. to 11 uh, to 12 noon po ito. So May 20. Ayan. Ah, uh, muli, maraming salamat po. Dr. Mark Angelo Valendres, sa pagsama sa amin ngayong hapon sa pagbabahagi ng inyong RD initiatives at buhay at karanasan bilang UPLB researcher. Sana po ay makadalaw ulit kayo dito sa aming segment at sana ay mas marami pa po kaming ma-feature na researchers at extensionists mula sa Institute of Plant Breeding at College of Agriculture and Food Science. Maraming salamat din sa ating mga viewers na talaga namang Nakatutok at nakijoin dito sa ating pinakaunang episode sa Toklas CPLB. Balik sa iyo RJ. Ayan, har, maraming salamat sa at kay uh, Sir Mark. Eh bago tayo umalis siguro sa inyong segment, meron bang mga ilang paalala ang uh, Office of the Vice Chancellor for Research and Extension maliban sa paghahanap ng pa sa inyong game? <laughs> yes sir, meron pong ilang paalala at anunsyo ang of Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. So, ang OVCRE main office at annex building po ay mayroong routine disinfection kaya nananatiling online ang pagpaproseso ng ating mga dokumento. Hinihikayat po namin ang lahat ng may kailang ipaprocess na documents sa OVCRE na i-email po ang mga electronic copies sa documents underscore OVCRE dot UPLB at UP dot EDU dot PH. At binuksan na rin po ng OVCRE ang call for basic research proposals para sa 2022 UPLB Basic Research Program. Sa so, kung, kung kayo po ay may basic studies sa natural sciences and mathematics, social sciences at humanities, pwede po kayong makakuha ng financial assistance. I-email nyo lamang din po ang inyong mga electronic copy ng requirements sa documents underscore ovcre dot uplb at up.edu.ph. So ang deadline po natin para sa basic research proposals ay sa June 30. At para sa iba pang impormasyon at announcements na may kinalaman sa research at extension, manatiling updated sa RDE portal o website ng ovcre.uplb.edu.ph at sa aming Facebook page at UPLBRND. Kita-kits po ulit tayo sa May 28 dito sa Toklas UPLB. Thank you, sir! Maraming salamat, Har, at sa mga natin sa Office o the Vice Chancellor for Research and Extension sa ating bagong segment na to Class U UPLB kasama nga si Sir Mark Malendez. Naku, kinabahan naman ako dun sa basic research. Naku, wanted ako kay Sir Mike. <laughs> Ayan, sa oras pong 10 minuto bago mag-alas 4 ng hapon, magpupas lang tayo for a very, very short break. At sa ating pagbabalik ay papasok na tayo sa inaabangan yung segment na tatak to UPLB. Sa so, pagbabalik po yan, ang galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran. galing UPLB. Galing, UPLB. galing UPLB at nagbabalik po ang galing UPLB sa si Radyo Diesel ang tinig ng Kaonlaran so every friday po tayo 3pm na tumatambay po sa atin pong programa bago tayo dumako sa ating last segment for this episode binabati muna natin ilang pang tumutok sa ating programa katulad na lamang po ni ma'am Vir Maria Lee, ayan, ma'am, late kayo. Meron po atang ano, minus po sa grade pag late na tumutok sa ating pong programa. Pero hello, hello kay Ma'am Reya, Ayan, binabati rin po natin sila. Ay, may bagbati si Itzy Canzana de la Cruz. Congratulations daw kay Miss Arlene at Doc Mark. Ayan, pa-shoutout daw tayo kay BC. Bing Lit. Ayan, Vice Chancellor Lit. Next time po, may papremyo kayo. O baka mama yung guest natin sa Tatak, magbibigay sila ng papremyo. Ayan, at yung lahat po na nakatutok po sa atin pong programa. At hindi ko na patatagalin pa, pero hindi tayo ang dahilan kung bakit tayo ngayon. So sobra sa oras, ang aking kasamahan na si Polly Valencia. Ito na po ang Tatak UPLB. Ayan na, sa ating technical director, Chad, hindi po ako ang dahilan ng overtime ngayon. Pero dumako na tayo sa ating inaabang segment. Dahil usapang alumni tayo, tinatawagan ko na ang best friend ko mula sa Office of Alumni Relations, Polly. Magandang hapon, best at magandang hapon muli sa ating mga catchmates at classmates na patuloy na sumusubaybay dito sa galing UPLB. So, biyernes na naman ulit. May makikilala right. naman tayong alumnus o alumna sa araw na ito. So, bago tayo pumunta doon, gusto ko muna pasalamatan ang ating mga che alumni relations officers na sina Dr. Amy Sheri Barion at Professor Catherine De Del Rosario dahil sila po yung tumutulong na mag-invite sa mga magiging guests natin sa buong buwan ng Mayo. Katulad nga po nung last Friday, ang ating nakasama dito sa tatak ang bagong upong din ng College Bye. of Human Ecology na si Dean Ricky Sandalo. So maraming salamat po sa ating mga aros kasi napakasipag talaga ng na mga yan na i-connect tayo sa ating mga alumni. Sino ba yung mga aros na yan? Ayan. Kabilang ba doon? Kasama <laughs> ka doon, Bes. Isa ka doon sa mga sisipag na alumni relations officers na unti-unti kong pinapakilala kada buwan. So, ngayon naman, uh, ngayong hapon, gusto kong kung meron tayong ipapakilala na Human Ecology Graduate, syempre, isang karangalan na ipakilala sa inyong hapon, sa, inyo, sa inyo ngayong hapon ng ating panauhin na presidente ng CHE Alumni Association. Also, siya din ang current VP for External Affairs ng UPLB Alumni Association. So halika't kilalanin na po natin ang ating panauhin sa araw na ito na si Sir Floro Francisco. Hello Sir Floro, welcome po sa Tatak UPLB. Hi, magandang hapon po sa kanilang lahat at sa lahat ng mga taga pakinig nood sa inyong uh, programa. <laughs> yeah, Sir Floro, saan po ba kayo ngayon? Live po kayo saan? Ako po ay narito ngayon sa aking tahanan dito sa Taytay Rizal. Malapit ay, lang po talaga sa Los Baños no, yung Taytay Rizal, mga parang layo ng Grove lang. <laughs> <laughs> Ayan, RJ makipagkwentuhan na tayo kay Sir ano oh. ah, kay Sir Floro. Sir Floro, umpisahan na natin yung ano, kwento ng buhay UPLB student nyo. So, bago natin puntahan yon ano po ba ang naging ano? Ano po bang naka-attract sa inyo para kunin ang kursong BS Human Ecology sa UPLB? Meron po ba kayong nag, naunang kurso? Ito na po ba talaga yung first course? Yan, magandang kwento 'yan kasi uh, unang-una po ay dati po akong estudyante sa uh, College of uh, Agricultural Engineering. Mm. Uh, nung ako ay nasa second year, ay uh, nabalitaan ko itong bagong kurso na kung tawagin ay uh, Human Ecology. At uh, nagkaroon ako ng interest at uh, aking um, pinag-aralan. Actually, ma marami kami magkaka-blackmate na nagka-interest nito kasi um, may mga binabasa kami dating magazine na kung tawagin ay Oikos. So nakita namin itong kursong ito at uh, mukhang naging interesting. At uh, sama-sama kami nag-shift, ilang kami magkaka-blackmate na lumipat dito sa kursong ito. Mm. So ngayon, uh, bakit ba sir ano po bang ano ano bang naka-attract sa inyo? Ano po ba 'yung nakita niyo sa Human Ecology? Well, ang ang pinaka-importante diyan ay uh, 'yung usapin ng uh, man and environment. Diyan umiikot ang usapin ng Human Ecology eh. Ano 'yung relasyon ng tao at ang kapaligiran. At uh, kailangan na, uh, pag pagpinag-aralan mo ang uh, buhay ng tao lalong lalong sa pagpaplano kung saan dapat sila nakatira ay uh, dapat iniintindi yung relasyon ng uh, bawat uh, bagay sa kapaligiran at paano magsusurvive at mamamaximize ng tao yung kanyang mga resources in a way na hindi niya sinisira ito kundi na-optimize niya lang sa kanyang pangangailangan. Sir, puntahan naman po natin. Uh, alam ko, napakadami ng experience niyo dyan sa, ano, sa UPLB. Pwede po ba kayong mag-share siguro ng kahit isa na memorable experience sa campus? Yeah, of course. Um, alam mo, nung estudyante ako, ang dami kong sinamahang organisasyon eh. Uh, actually, nung nasa engineering ako, nagsimula akong sumama sa isang samahan ng mga engineering students. Nung nandun ako sa, sa dorm sa, sa um, YMCA, may mga fraternity rin doon at niyayari nila po. Pero ang pinakamagandang karanasan ko ay uh, nung ako ay nag-enroll sa ROTC, no? At ako pumipila doon. Uh, wala pa akong tirahan noon. Um ako ay nakikipila para mag-enroll. Eh, nakita nila galing ako sa probinsya eh, katatapos lang ng bagyo noon, Typhoon Yuling. Dalalaho ko yung aking maleta at uh, sabi ko uh, kaya hupuhod dala ito dahil maghahanap po ako ng ano ng titirahan mamaya pagkatapos ko mag Abay sabi nila sa akin, "Ah, huwag ka nang maghanap, dito ka na tumira. Basta ikaw ay uh, mag-officer sa ROTC, bibigyan ka namin ng tirahan." So nung kinagabihan na yon, meron na ho akong tirahan at uh, tumira ako doon kaagad. Pero dahil nga ako ay sumama dun sa tinatawag na Cadet Officer Candidate Course, abay eh, lagi kaming uh, na napapahirapan doon sa loob ng dorm ng aming tinitirahan cadet barracks lumipat muna ako pansamantala sa YMCA so doon ako napadpat sa sa cadet barracks ng uh, ng UPLB kung gayat napasama akong maging cadet officer sa ROTC na napakahalagang karanasan para sa akin dahil ang dami kong natutunan doon uh, marami akong natutunan doon ng mga bagay na nung ako nagmamasters, nagma masters ay dati ko nang alam dahil natutunan ko sa pagiging officer ng ROTC. Yes, so, ano, oi pala best to si ano eh, si Sir Floro. Oh, ano, napaka-active ni Sir Floro, no? Sa kanya ano, I'm sure marami pa siyang mga pwede pang i-share na experience pero ah, uh, huwag na natin masyado ung baka baka lalo akong mapatay ng ating ano, no? Sorry, joke lang. Anyway, meron po ba kayong ano, Sir? Sir Sir Flora, mayroon po ba kayong nakilala ng professor during your student days na nag-share ng words of wisdom na nakatulong sa inyo to deal with the challenges noong estudyante pa kayo? Ah, oo, oo. nung nung estudyante ako, marami akong mentors, no. Mhm. Mm uh actually um, ang isang pinakamagaling kong mentor, um, dati siyang um, director sa uh, student affairs ng um, ng UPLB at uh, naging head din siya ng uh, ng uh, ibang-ibang department diyan ay si Dr. Feliciano Calora. Siya um, okay. ay tatay ng aking uh, kaklase at um, malimit kami mag-usap at malimit niya akong imbitahan sa kanilang tahanan. So habang nandun ako, lagi niya akong pinapayuhan at uh, lagi siyang nag-share ng mga karanasan sa akin at uh, share niya sa akin yung mga strategy niya kung paano siya naging successful sa buhay. Um, ang isa ko pang uh, idolo ay uh, Si uh, Dr. Marlito Cardenas, um, isa siyang environmental chemist na na-assign sa College of Human Ecology. Siya ang nagturo sa akin at ma-expose sa uh, consultancy work at uh, international work dahil uh, kinuha niya akong student assistant and then later on ay uh, kinuha niya akong co-author sa mga iba't ibang uh, research projects na ginawa namin. Na kung saan naging uh, tulay ko naman sa aking paghahanap ng trabaho sa aking profesyon, sa unang bahagi ng aking uh, pagiging professional. Yan, 'di ba napakakulay at napaka dami ng ano ng experience ni Sir Floro. So, sa kabuuan sir, paano niyo po ba ma-describe ang inyong student life? Well, uh, I think my student life is full and colorful. Um, ang ang sarap ng aking naging buhay dahil hindi lamang sa aking uh, organisasyon sa sa aking pagiging cadet officer sa UP Vanguard, sumama rin ako sa pagbubuo ng isa sa kauna-unahang organisasyon ng mga estudyante sa College of Human Ecology. Kasama ako sa founding members ng UP Oikos, na oh. kami yung nagpasimula, at yung UP Oikos ay buhay pa hanggang ngayon. Dung, ng trivia Then, na, na, nung, uh -huh. nung ako estudyante, sumama ako sa isang organisasyon ng mga estudyanting um, mga mahihirap na mga bisaya. Mm. But, ako yung isang Uh, half Ilocano half Ibanag ako pero sabi ko pag sumama ko sa ibang lahi at ibang grupo matututunan ko ibang kultura at ibang lingwahe. so natutunan kong magbisaya habang nasa kalsada ako kasi bumarkada ako sa mga bisaya ito yung UP barangay no uh, ito yung samahan ng mga medyo mahihirap na mga bisaya sa UP kasi maraming samahan ng UP ng mga bisaya sa UP pero itong grupong ito mga katulad kong uh, mahihirap din Ayan. So, marami naman tayong ano no, marami pa tayong pwedeng uh, balikan sa mga alaala no Sir Floro. Ngayon naman, Sir, puntahan naman natin 'yung inyong work experience. Meron na po ba kayong clear plan na gustong tahakin noon after yung graduate sa Human Ecology? Ay, of course. Um alam mo, ang ang kurso namin ay uh, ang major namin ay Human Settlements Planning. So, marunong kami magplano. Mm -hmm. At saka sa pag-aaral ko sa pagiging officer sa sa ROTC, isa sa mga importanteng pinag-aaralan namin doon leadership at saka planning din, no? Tactical planning lalo na pag usapin ng gera. So may plano na ako. Kaya lang ang ang problema namin nung pagka-graduate ko ay uh, yung kurso namin ay bago. So hindi alam na mga iba't ibang ahensya ng gobyerno kung ano yung human ecology. Ano yung ano yung nalalaman mo? So ang ginawa ko, instead na mag-apply ako ng trabaho, mm -hmm. dumalaw ako sa mga iba't ibang ahensyang ak- inaakala kung pwede nila kaming tanggapin. At ang ginawa ko ay in-interview ko yung mga head of agencies, yung mga boss. At sabi ko sa kanila, Sir, ah, pwede nyo bang i-share sa akin yung mga formula of success ninyo? Kasi kako, ako, ako ay uh, graduate. Hindi ko pa sinabing graduate na ako. Sabi ko, graduating lang ho ako. Eh. Ako ay nagpa ng aking career. So ang ginawa ko, nagkwento nag, interview ako sa kanila, may marami akong na-interview ng mga mga bossing, no? And then ang, ang isang parting words ko ay um, sir, um ako ay um, ito ang inaaral ko. Ito yung mga alam namin gawin. Eh baka may pangangailangan ng opisina niyo sa mga skills na ganito. Mm -hmm. So, with that strategy, actually um, two out of five, inalok ako ng trabaho. And um, yung isa nga, eh, paglabas namin sa kwarto niya, eh, dinala ko sa personal at sinabi, bigyan mo ng application form ito. At pasimulahin mo na siya kung kailan siya makakapagsimula. So, yun yung ginawa kong strategy. Ang galing yung, ang galing ng strategy niyo, sir, ha? Hindi, hindi ko naisip yun noon. <laughs> Ikaw ba, RJ, naisip mo yung ganun gawin? Ikaw ang pupunta sa mga, sa mga inaay mo ng mga companies, if ever? Or, hindi, hindi, hindi ganun kasi lakas ang aking self-confidence <laughs> nung mga first time, yung first time ko mag-apply eh. mm -hmm. Kano, maganda si... yun ha, maganda yung ginawa ni Sir Floro kasi nakita nila na pwede yung kanilang kurso, yung human ecology, doon sa kanilang mga opisina. Actually, kasi so, nahirapan kami maghanap ng trabaho noon. Hindi yes, naman ako kagad nakakuha ng trabaho eh. Actually, mm -hmm. nag-salesman pa nga ako eh, ng mga libro at saka ng kotse at saka ng real estate. Kaya lang sabi ko, ano bang maganda kong gawin para ano kasi pag pumupunta ako doon wala namang vacancy na para sa human ecology eh. no? so naisip ko yun nung medyo nagsasawa na ako dun sa trabaho ko sabi ko ganito kaya ang gawin ko so yun yung ginawa ko and luckily um, ko nga na discover na may mga planning officer na position pala so yun yung yun yung una kong naging position planning officer Opo, dahil human settlements 'yung ano niyon, major Ma-apply so, ma like, niyo talaga 'yung inyong natutunan. Ayan, maganda 'yan, maganda. Magandang tip 'yan sa mga ano, mga naghahanap ng trabaho na tingin nila ay wala silang uh, lugar sa kanilang mga future uh, employers. Baka naman meron, hindi lang po natin na ano nahahanap. So, try nyo strategy ni Sir Floro. Marami na ako naturuan so, yan. <laughs> Ayan, Sir. Ngayon naman, dahil nga po nabanggit nyo na po yung, ano, yung naghanap kayo ng trabaho, pwede nyo po bang i-share sa amin uh, ano po yung natutunan nyo sa human ecology na subjects nyo na hanggang sa ngayon ay naa apply nyo pa? Of course, yung unang-una, yung gaya ng sinabi ko sa inyo na dapat ay lagi mong iniintindi yung relasyon ng tao sa kanyang kapaligiran. At pag sinabi natin kapaligiran, eh hindi lang ito yung uh, physical environment, hindi lang ito yung biological environment. Ang isa sa pinaka-importanting uh, skill namin sa human ecology ay yung aming social skills kasi pinag-aaralan namin yung social environment. So, ang course na human ecology kung tawagin namin ay holistic ang approach. no So, tinitingnan mo yung comprehensiveness ng yung environment at uh, pinag-aaralan mo kung... Uh, Paano mo ma-harness ang bawat um, element sa iyong environment para i-address kung anuman yung issue o problema o proyekto na gusto mong uh, isa katuparan. So ito ay gamit na gamit ko ito sa aking pagtatrabaho at at uh, sa aking karanasan at napakaganda kasi yung natutunan ko sa pagiging officer sa ROTC ay um, tungkol sa leadership at saka tungkol sa strategic and tactical planning na kung saan pinag-aralan namin yung logistic. Pag pinag-aralan mo yung principles of war, kailangan alam na alam mo kung paano mo dadalhin yung mga logistics doon sa gera. At alam na alam mo dapat yung paligid mo, lalong-lalo na kung sino yung kalaban at sino yung mga kaibigan sa paligid. So, napakaganda yung fusion ng karanasan ko at pag-aaral ko sa human ecology at saka yung pag-aaral ko at training ko sa pagiging cadet officer o yung pagiging vanguard sa UP. Ayan, sir. Tingin ko nakikita rin namin kung ano yung mga na-instill the values sa inyo ng UPLB. Eh. Yung ano yung, yung pag-strategize nyo, yung pag-iisip nyo rationally. So, ano, meron pa po ba kayong ano, um, mga values na na-instill ng UPLB na nakatulong sa work ethics nyo? Of course, um, yung unang-una dyan yung discipline. No? Um, sa pagiging cadet officer ko ay uh, napakahalaga yung training namin sa discipline kasi ewan ko kung tumira kayo sa campus no pero nung araw pag madaling araw pa lang gising na kami mga cadet officer at Nag nagjo-jogging na kami palibot ng campus at uh, sumisigaw kami diyan pag minsan ginigising namin yung mga napuyat na mga estudyante <laughs> no sinisigaw niya Sir noon? Kasi sa akin nga uh, physical uh, self ay uh, naalagaan ko yung aking kalusugan at natuto ako mag-manage ng oras. Kasi hindi naman kami ordinaryong estudyante rin, katulad din namin kayo. Uh, nag din kami pagminsan sa gabi, napupuyat din kami sa lakwatsa. Pero pagdating sa umaga, kailangan magising ka ng alasing ko kasi magja-jogging tayo, magro run tayo. Sir, you know, um, maputol. management, ma puto... ng management Sir, ma puto... of plan. Sir eh, sorry maputol ko lang po kayo. Yes, ah sir. ano po yung sinisigaw nyo noon? Wala lang, ano lang po. Serious <laughs> lang kami, paano nyo ginigising yung ibang estudyante? Uh, marami yun. marami kaming uh, marami kaming sinisigaw doon na uh, yung uh, yung mga wake up. Uh, ginigising namin talaga yung mga tao, no? Ah uh, here we come, mga pogi-pogi vanguard, uh, mga ganun sinisigaw namin. Ay sirena na ba nung panahon na 'yon, Sir Floro? Ah kami kaming kanta. May sirena na ba ng ano noon dati, yung tuwing 8 o'clock natin sa Katanghali nung panahon niyo, sir? I ah, mean, yung sirena, matagal na 'yan. Um, uh, tuwing uh, umaga, tuwing tanghali, meron talagang sirena yung sa ating campus at 'yun ay dinig na dinig namin dun sa barracks lalo. I'm sure, sir. Masakit sa tenga 'yun eh. <laughs> anyway sir, ngayon naman sir puntahan naman natin yung ano, yung pagiging officer nyo ng Alumni Relations, ah, uh, Alumni Association, rather. Paano nyo po ba na-maintain at nasa-strengthen ang communication at linkage sa ating mga fellow alumni? Especially kayo po ang ating, ano eh, ang Vice President ng External Affairs, at the same time, kayo din ang Presidente ng, ano, CHE Alumni Association. So, pwede yung po bang i-share paano natin mas mapapalakas o at ma-maintain ang komunikasyon sa ating mga alumni? Actually, um... Ngayong mga panahon na to mas madali na mag, ano, mag link up sa mga ano sa mga alumni no you just have to uh, make time for it and uh, find strategies and learn how to use the social media so katulad ngayon na um, nung isang araw nagmeeting kami kasi uh, medyo no, na-delay yung uh, pag-contact dun sa mga jubilarians eh nag-strategize kami at um, Nagvolunteer akong hanapin sila kasi medyo nahirapan tayo ngayon sa mga graduates ng class 1971. Siya nga pala, mga kuya, mga ate na mga graduates ng class 1971, hinahanap ko po kayo, no? So ang ginagawa ko ay uh, una maghahanap ako ng listahan and then uh, tinitingnan ko kung may mga contact details sila. Uh, pagka may email, maganda. Pag may telepono, maganda. Subukan mong tawagan. Uh, pag, na, pag nag respond ibig sabihin updated pa yung telepono. Pag nag sumagot sa email, ibig sabihin updated pa. Pero pag wala na, hanapin mo sa ano, sa Facebook o sa LinkedIn, itatype mo yung pangalan. Marami ka namang clue kasi nakalagay doon, graduate siya ng UPLB o nakalagay doon birthday niya. More or less, meron ka ng idea kung siya yung tao na yun. And then, mina ko sila, no? Like uh, yesterday, Hinanap ko yung isang pinakamagaling na graduate ng College of Agriculture ng 1971, si Mr. Cesar Drilon. Wala kaming contact pero alam ko si siya. Hinanap ko sa Facebook. Nakita ko pangalan. Sabi, UPLB graduate. Sabi ko, ito na nga yun. Send ko ng message. Pag-send ko ng message, sabi ko, sir, pakilala ko. And then sumagot siya, oh, thank you, thank you. At nahanap mo ako. Ito yung email ko, ito yung telepono ko. So, Kagabi, ang haba ng usapan namin. And ayun, meron na ako ngayong uh, isang uh, pwedeng pwedeng uh, mamobilize para sa Class 71, para sa Loyalty Day natin. Ganon din ang ginagawa namin sa College of Human Ecology. Nag-update kami ng aming directory. At uh, lalo na ngayon na uh, pwede na yung mga virtual meeting. no So it's no longer difficult to find these people. And once you find someone, Ine-network mo yun. Sasabihin mo sa kanya, o sino ba yung mga kabats mo? Sino ba yung mga kaibigan mo? Sino ba yung mga kabrad mo sa fraternity? Sino ba yung mga sorority mo? O yung mga ex mo? May mga ex ka ba dyan? Baka gusto mong hanapin natin. Actually, oh, RJ! Nagkaka-interest sila. no comment! <laughs> Ayaw na yata i-communicate, sir. So maraming salamat, sir, dun sa, ano, ha, sa inyong uh, suggestion. And also, dahil po dyan, gusto rin po namin imbitahan ng ating mga alumni na i-update po ang inyong alumni information sa website po ng ano, Office of Alumni Relations. Dahil, uh, isulat nyo lang oar.uplb.edu.ph Yan po yung website natin. Meron po kami dong um, update your info. I-update nyo lang po yung alumni information nyo para po mas madali po namin kayong ma-communicate ma at maano -ano, katulad po nung sinabi po ni Sir Floro. So, Uh, shout out ulit natin, Sir Floro, yung hinahanap niyo pong batch, Class of 1971. Ang hinahanap ko, mga batch of Class of 1971 for yes, Golden po. Jubilarian, Class of 1981 for Ruby Jubilarian, Class of 1996 for Silver Jubilarians. Ayan. So, actually, in-email blast na po namin din yan. Uh, Paki-email lang po yung email addresses na uh, sinend po namin through your email at meron din po tayo sa Facebook accounts natin. So, hopefully, Sir Floro, no, makumpleto, makumpleto na po natin yung committee para mas na po ang ating mga programa para sa Loyalty Day. Uh -huh. So, ngayon, Sir Floro, meron po po ba kayong gustong batiin or i-announce pa po on your behalf? Well, um, alam mo... Naging senior citizen ako um, last year. So ngayon ay, um, nung nitong nagkaroon ng pandemic ay meron kaming binuong uh, isang Facebook group mm -hmm. para sa mga senior citizens na kung tawagin ay senior citizens sa panahon ng COVID. At uh, kami ay um, nagbubuo ng isang uh, alternative na service organization para sa mga senior citizens at ang tawag namin ay Seniors for Seniors. Kami po ay bumubuo ng isang service organization, hindi po kami bumubuo ng political party o party list kasi yung mga insecure na mga politika diyan ay pinagbibintangan na kaagad kami at gusto na kaagad kaming mawala, no? Kami ho ay bubuo ng alternatibong grupo nagigising sa inyong mga bata na mga politika. o kami po ang maghahabol, at ngayon po, ang isa proyekto namin ay hinahanap namin ng listahan ng lahat ng mga nakinabang sa social amelioration program o yung ayuda ng gobyerno. Kasi trilyones ang ginubus natin pero ang sabi ng iba, wala kami natanggap. Lalong-lalo lalo ng mga seniors. So kami po ay uh, nagbubuo nito at um, harinawa ay magkaroon tayo ng chapter sa bawat probinsya at sa bawat bayan. Uh, sa Laguna ho, meron na tayong sinisimulang isang malaki, maliit na chapter at uh, Marami pong professor ng UPLB kasama ron. Napakaganda naman po niyan. Sinusimulan yung parang extension activity po yan sa ating mga senior. No? Dahil nga, bawal pa silang lumabas noon. Pero ngayon, pwede na silang lumabas. Tama ba, RJ? Yes, pwede, pwede na lumabas ang mga senior. Ayan. Pero, I think up to 65 years old. Yes, yes. Kasi yan, yan di... nga yung ano, yan nga yung dahilan bakit kami nabuo eh. Kasi ang Obo. battle cry namin noon ay No to isolation. Protection, not isolation. You should protect us, but don't isolate us. Kaya kami nabuo kasi nagalit kami, kinukulong kami. Eh, mas malalakas pa kami sa ibang doktor. Mas malulusog pa kami sa ibang doktor. Ayan. At, at least sir, from this experience, meron kayong nabuong ano, isang grupo na gusto niyo talagang ipaglaban ang uh, karapatan ng mga senior. So I hope mag ano mag-succeed po kayo dito sa ano nyo, sa inyong programa. At pwede niyo po yung i-share sa amin para ma-share din po natin sa ating mga fellow alumni na senior din po, di ba? Ayan sir, maraming maraming salamat sir Floro at pinaunlakan niyo po kami ngayong hapon dito sa Tatak. Pero bago kayo bago ko kayo mapakawalan, pwede ko po ba kayong uh, pwede ba mag-request ng Tatak shoutout mula po sa inyo. So sir, of course. Ako si Floro Francisco, Tatak UPLB. Ayan, maraming salamat, Sir Floro, and I hope to see you soon. Uh, mukhang mapa, magkakaroon na po tayo. Hopefully, pwede na tayo magkita-kita po sa Alumni Center para sa mga preps ng Loyalty Day. So ngayon po, uh, maraming salamat din, RJ, kasi binigyan nyo kami ng oras para makakuha na naman ng kwento mula sa ating alumni. So bago ako umalis, gusto ko po kayong anyayahan kasi from our Institute of Human Nutrition and Food, ng College of Human Ecology, inaanyayahan po nila tayo sa kanilang third Southeast Asian Conference on Eco-Nutrition na may temang Eco-Nutrition in the Disruptive Innovation Era ngayong May 20 to 21 from 9 a.m. to 5 p.m. So, uh, iniimbitahan po nila tayo, baka pwede tayong ano, maki-join sa kanila. Ngayon po, um, may, ang pinapakita po namin uh, poster ay isa lang po sa mga technical sessions na kanilang i, ano sa May 20. So, yung sa technical session 1 na ang kanilang title Innovations in Food and Nutrition Systems, meron po silang tatlong guests. So, hopefully uh, mapapublish po mapo-post pa po namin yung iba pa po, po nilang mga publication materials. So, marami pong salamat. Maraming salamat, RJ. And see you all next time po. Happy weekend po sa lahat. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Polly, at syempre kay Sir Flora na kasama natin sa Tatak UPLB. Maging si, um, si Sir Mark no? Balendres at si Har na rin natin. Mga taga OPR sa kabuuan po ng ating pong programa. So bago po tayo matapos, ay may mga ilang announcement lamang po tayo. Muli pong dadagundong at tutunog ang gandingan. No po, saksihan po natin ang online gandingan 2021 na may temang media kagapay, sang, kagapay ng bayan sa pagharap sa krisis sa pampublikong kalusugan at ito po ay nagnanais na bigyan ng uh, parangal po ang iba't ibang alagad ng media, mga natatangi istasyon, personalidad at programang naging kasangga po ng bayan sa ating pong laban sa pandemya. So sa May 22 na ipu ito, i-check nyo po ang FB page ng Gandingan Awards sa iba pang detalye. At uh, sa May 22, may invitasyon din tayo mula sa Philo Biosensia the UPLB Life Science Society ay uh, iniibitahan po ang mga kabataan lalo na po ang mga scholar ng bayan na dumalo sa kanilang leadership webinar na pinamagatang Youth Turn 2021. Ang tema ng kanilang event ay empowering youth action by strengthening leadership strategies. Lain po ng nasabing webin webinar na palakasin po at uh, encourage pa ang mga kabataan na maging um, active po na sa pakibahagi sa paggulat ng ating bayan. So May 22 ito 22 1pm to 5pm po via Zoom. So ilan po sa kanilang mga resource speaker ay uh, si Gabriela Youth, uh, ST Secretary General Ana Micaela Noble, UP Student Regent Reniko, UP Faculty Regent o oh, natatak UP LB si uh, Amy Lin Dupo. Amy Lin Dupo 'yan. Kabataan Party Representative Sara Elago at siyempre si Vice President Lenny Robredo. So dalawang back-to-back -back event and ano no? magkasabay na event May 22 yung Gandingan Awards at yung um, Youth Turn 2021. Ayan, ubos na po ang ating uh, uh, oras ngayon at naper uh, naperpunong-puno no, ng ating mga pinag-usapan sa kabuuan ng galing UPLB ngayong araw na ito. Sa mga blackmates, batchmates, at uh, classmates na tumuto po sa ating programa, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa po ng bumubuo ng ating pong programa mula sa UPLB College of Development Communication, Office of Public Relations at Office of Alumni Relations. At ngayon po kasama na rin natin, Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. Maraming maraming salamat po sa pagtutok sa ating pong programa. Tambay na ulit tayo next week sa programa ng hatid ay sa saring sa kwento at balitang nagpapamalas ng husay, puso at talino na mga Scott ng UP Las Baños. Ito ang... Galing UPLB sa Radyo DZLB ang tinig ng kaunlaran. Class dismissed. Happy weekend. Stay safe and healthy. Bye-bye po.